Maikanem Abilin. Tinapalapas inkadeng dansong lando kan amit ti sumalog manipod iti kutada tapno aggatang da kadagiti masapsapol da iti kutada. Iti paggatangan ti lupot agpilpili ni ami iti kawasda kadagiti kakadwana. Iti mangag na ti boses da Bart kantungan agraman ni Doña Anita. Itagagayem adto intituloy ti nobela tayo na pauluan. Maikanem Abilin. Sige, madam. Agpili kayo lang tayo tilupot siya. Kamilan ta, itilimutan niyo. Ha, kasla. Di nagpapanawan. Wan, madam. Doña Anita. Bart kantongan. Pumanawak dito eh. Saan dakmet kit di ama ilasin. Tanang limlimok akas bakat. Aglisi ka man siga bakat. Pasalsali ka. Apa yung aming ngadta ka dito eh? Sikapa ka. Kapaman, Boss Bart. Kapap. Kita no, adamot lang kwarta na. Delikado na. Sana yan. Ang mga nubal na dahi tabakat. Apa yung ngadta dito yung paggatangan iti lupon. Aginayad ako na pumanaw dito eh. Di da agbidot tapaltugan kita. Di da surutan. Tapaltugan kayo. Diyan na kayo. Tungan, nadlaw mo ka di dahi dyan bakit? Ay, boss. Kaslakar-kar na titigtig na ina. Ha! Ay, jak na law ah. Karkar na titigtig na ina, tungan. Ha! Surutan. Agawang! Ay, sige, boss. Op! Awan matan ti bakit? Wantas matan na nakapanaw. Udon sakit iti atap ni Boss Bart. Naglimlim mo lagi tayo dyan babaya kas bakit? Asino nga taday jay? Oh, adi ti bayad tiwig. Oh, isuot mo. Oh, aday ta. Naisuot ko. Oh, kita mi ti Sarming loka. O bagay mo. Mistisa ka ni ti day talangham. Kas ka nabnabiyag day ta abuok idin suot mo. Maibagay la unay ken ka. Basta ka di. Mabalin ka di medyo baliwam ti ropa. Okay. Mabit lang ta lipstickan ka. Ngam sana napuskon. Ken eyebrowan ka. Ken pasita pulbos. Oh. Mabit lang Kan ikam ti siding iti babati agong ko. Mabalin? Ha? O sige. Ay na. Kas kala agdis-dis guys iti dayta Wan, padno. Sisiimak namin ti asawak nga agbababay. Hanya? Oh, nagpintas ka nga magbababay ti asawa? Ano ba yan? Aday ta, na-lipstickan kan. May bagay gayam kanyak ti malipstikan. Mabalin da ito yan. Tilangan siding ti korang, oray saanin ti eyebrow. Okay, no dahi tati kunam. Ano pa iti santa nagatangan ka? Awanan mga anso. Nagatang tayo nga nakasapulan tayo. Sige. Mapantan iti paginurayan tayo kadaani. Sige mga anso. Sa bali da ito apagkatangan iti lupot. Katpatsak, saan dak makita dagiti kabusor ko dito eh. Gumatang akon kadagiti importante agatangak. Tain nakon. Madam, sapay la kumatad dan magatang yu dito ay apaggatangan ti lupo. Anyan anagbasit ti lupong. Isuda manan. Madam, nagpili kayon. Taurayan da kayo dito eh. Sige. Wow! Ay!
Nagpinta sa balasang, Miss Tisa. Ay, kanya tinagan mo, Miss. Pumanaw akong dito. Oh. Ha, tinagtalikodan. Nakarit Boss Mike, mabit lang. Sangwag na ito'y ababae. Tuan, bayamon. Pumanaw akong dito. Ha? Liklik. Mabit lang. Tinagbastusan. Natanggalkan. Di nataltalikodan no kasarsarita ka. Agkang ka man lang. Hapsot ka! Talaga ako kahit na. Nalaing ka, babae. Hindi nag-apakan. Kinugtaran ti. Anay, ti pangaka. Kinugtaran. Salbang na dyan, babae. Nagkarianak. Sa pulag. Patayak. Biliba ka. Dahil nga makilaban. Iti day dyan, banda. Iti tinagturungan na sa nagbukaw. Sa pulag at pagikarwak. Sana siya tiyapakan na. Babae lang. Kitawan ka ba ilan na kanyag. Oo nga. Ano pinapasama? Boss, yak nakamatan na dyan, babae. Laglag kantumat namin, Tuan. Basta makakita ka iti babae nang runa no napintas, di mon pakawanan. Nakaritak, boss. Agasam, naglaing kumuktar. Nakita ka na ron. Kuktar. Awan mo, Tuan. Abakan na ka na dyan, babae. Hanggang nasiglat ngagpaiso. Huwag nga raw. Awanan, Tuan. Di mon makita pa Naitarayan na kan. Ana, umikan. Agsublitan iti ayan ni Madam. Dagitya. Nagsublidan. Ngamnaskan nga ikak iti pagnakman da jatungan. Asit kak ida. Ops, di malaw. Oh, nakalimutan ka tagos. Dajay. Nakatakder da iti asidad dito niya, Anita. O masidil kak pasit. Aday na. Ina. Pantugak nitungan. Isa ka na tipon tiriyawag. Tapno saan amatay. Nasaan pa'y nga itati ka nito na. Tipalto ko. Aday na. Itan. Anay ko, boss, tisakag. Napaltogan, anay. Sino tinagpaltugkan ka? Sino tinangpaltukan katungan? Jaga maod. Tinakita ka ng paltog! Hindi timalayan! Anay. Anya, Madam, ipanakapay nito nga ni Hospital. Salbag, disturbo katungan. O sige, ipantas mo ba? Ha! Buho! Apay ngawan pa'y lang yami. Uwan nga, nagbayagay. Sino dito? Babae. Mga ansong. Lando. Shock da ito eh. Apay kasta tilangam. Ami. Nakawi ka. O sige. Umuna kayon iti kalabaw mong mga ansong. Sumaruno akto. Gaputadyak pa'y nakagatang iti kayat ko agatangan. Anya? O sige, mapan kayon. Agpalawagak to ijay, inton makasangputa. Nalawag ka diti saritaan tagayam? Well, anya nga minitanagan mo, ha? Di mo pa baga tinagan mo itay. Awagan na kiti ligaya. Ligaya? Wen, ligaya tinagan ko. Kat agyaman na, tayo manugot ka iti singasing ko. Apay kumadyak umanugot, kat ikanak mat iti kwarta. Agyaman na. O sige. Sukatan taro day tawig mo. Day tayo wigmat nga unat, ken ababati isuot mo ita. Ken baliwan tati siding mo. Iti mat ayan ti babaen ti matam. Ay! Agyaman na. Agsidawa ka talaga ken ka. Kasla dalikliklikam, dapat pabaliwan man ang tilangam. Pwede day ta. Naibagak matangkan ka. Abda sisiimak.
Agbababae iti asawa. Ay naligaya. Iti dahi ta pintas mo? Agbabae ti asawa? Oh, kasla jackpot yan. Patyaman kan saan? Talaga nga iso tipod na. O sige, asikasuan ako. Bayaran ka. Okay. Papintasan ka pa, gayam. Agyaman na. Kaya't no kasapulan nga umay kantungan ng titi parlor ko, ha? Tapos magpatulog ka kanya. Nakalukat, tiri daw ti parlor ko. Manan nga oras tinapalabas. Kalpasan ti pa ng palutok ko kanitong ani. Siguro, agdadabay lang iti ospital. Wala saan, nakaruwarda ni Ijay. Nakita yung ati babayan ng paltong hindi ka duwami. Nakita may! Kakadwa da tong May tutuyo ka din o sino? Ako na! Makita may! Bawal siguro! Sino ka dito dyan iti panagkunayo? Babae! Babae ka na! Pintas! Pintas sa babae! Kas ka pintas na ito babae, oh! Nadama! Uy, dito! siya Kamusta na! tutuday pa kalalaki. Saan ka din na iso dito? Saan? Oh, ako ka pitong-tipok na dyan! Ay, wala, titong! Hindi ito tapapatipok na ito! Pukis mo! Tayo mo ta! Basta ka din! O sige, tasapulin di ba eh? Dagiti awanan ng paro. Sapsapulan dakgan. Yang sisino kayo? Ngamsaan da ka namasin. Gaputas sa bali manin tilang kita. Agturong ako ni iti paggatangan iti arwatin dagiti babae. Masapol ang makagatang akon. Bantang. Damgis lang ti pan nakapalto ko, boss. Panagkunam. Asino nga taday jaya babae? Tiyaga mo. Naglayangan ta napunta na ti sakak. Sa bagay, sinapulan dagiti kakadwa tayo. Barang masapulan ta. Kat idatagda ka na tayo. Panagkunam ka di kat masapulan da? Ba't sa kakasta, boss? Panagkunam kat saan? Nupay kasta. Pinalubusak lang tayo da. Narigat mo't ajak patgan tikid daw mo. Nagsakit tinakam mo. Ha? Ala, sapay lang kumata masapulan da. Ngamsam ka mang namnama, tuan. Dito yapon kang runaan ang kalsada amag na. Agturong ako ni iti kalapaw ni Mag-ansong. Sa bali matilangak ita, takaslaak bakat. At idug ti kain ko. Kalpasan na, nakabelo akpay. Ado day ti nagatang ko. Umanay day to'y para kada kami kadagiti babae akakadwami ita ijukuta. Oy, bakit? Ano na itaigam mo? Dagiti pashurot ni Donya Anita dagita. Isuday tatay lalaki amang sapsapol kanyak ejes sentro. Bimpan. Ano na itaigam mo, bakit? Hoy! Agsaw ka. Nagato na kita ginatgatang mo. Asla di mo sa kabangalan na bitbitan. Kagasam. Napno na itabag mo ang nakangir-ngir-ngir. Agawag ti po. Oh! Di ka pumanaw. Wala. Mutuin na itawid mo. Nudi mo kaya't ti matangran na. Isalpakan. Talaga nga umipos da itindalan ko. Ited mo ka di wano saan. Ha? Umay ka ka di. Kukwamin na ito'y! Kinugtangan na! Anya ti mapasamak kini ami iti dayta agundaway. Gagayem, di liwanag denggen tituloy ti nobela tayo na pauluan. May kanem abilin. Nobela ni Virgil Paclay. Direksyon June Ributazo. Technical and musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. May kanem abilin.